Hello mga people, mga human being tips and tricks sa karon! Ito naman gawin ni Miss Human Being. Pero bago sa lahat, sa hindi pa nakasubscribe, huwag kalimutan i-subscribe si Miss Human Being. So ngayon, ito, may customer ako. Ang buhok ni ma'am, ano sa tingin ninyo, di ba? Straight, no? So ang ginawa dito, na-reband to last February. Ngayon is February, March, April, May, June na kayo ngayon. So ang buhok ni ma'am, ayan oh, straight pa. May highlights, sabay ang highlights at sa kariban. So ngayon, ang gawin dito sa buhok ni ma'am, ang gawin dito is kulayan. Ayan mga black niya nga buhok is kulayan para magpantay ang buhok. Ayan na ang buhok ni ma'am, kulayan lang. Walang ibang gawin dito. Pero ganyan talaga ang rebanding sa Schwarzkopf. Kahit medyo matagal na, kahit umabot man ng isang taon, basta ganyan yun. Lalo na pag ang buhok ninyo medyo refined, straight. So maganda ang resulta. At saka super lambot yan. Hindi talaga, hindi parang hindi tumigas ang buhok. Ayan, buhok ni ma'am, oh, super ganda, no? Tingnan ninyo. So ngayon, sabayan ninyo ako at tingnan natin kung paano ako magtrabaho sa buhok. Ayan, oh. Ito ay pantay lang yung kulay ni ma'am para ganyan talaga sila ang mga customer. So dapat silang magpakulay. May iba dyan customer, every 2 months magpakulay sila, every 1 month, depende pag maraming white hair. Ito si ma'am palaging nagkulay, umabot man ito marami na siyang puti, so mag-cover niya siya always sa buhok. Pero ngayon hindi, wala pa naman siyang puti, so ang gawin dito is ano lang, passion color. Nagtimbang naman ng kulay, ayan o, tinimbang ko na. Ayan ang mga number, 95-1 at 7-13 na kulay at saka 12% na developer. Kasi ang buhok ni ma'am is matagal magkulay ng buhok. Matagal na namin customer si ma'am. Ako nakaalam kung paano siya ma-develop yung buhok niya. Kasi may buhok talaga na matagal tumalab yung mga kulay. So kailangan talaga ang 12%. Palagi itong kinulayan. So, nakita ninyo palagi siyang nagkulay. So, ang kulay niya continue. Pero pag matagal kang nagkulay, ang buhok dito, medyo nag-left na ang color. Parang nag-light na siya. So, kailangan siyang katulad ngayon. Nag-color si ma'am. So, dapat lighter dito din. Tone down dito sa dulo niya para mag-even. So, kung minsan, hindi siya mag-even dahil super light na ang buhok dito. Katulad ni ma'am, palagi siyang pakulor at sa kariban. Ayan ang buhok ni ma'am, di ba? Continue, maganda yung buhok niya. Hindi basta-basta yung mga kulay na ginamit ko, si Schwarzkopf, si Igura Royal. So, maganda talaga siya. Hindi mag-dry ang buhok ninyo pag palagi kayong nag-reband. Yan ang pinaka-advantage sa kulay ng buhok. Pag hindi kayo palaging magpakulay, ayan ang buhok ninyo, di ba? Tingnan ninyo. Experience na ninyo, matagal kayong magkulay, so ang buhok ninyo, di ba? Super light na at saka para bang ano na siya, dry na kaayo nang dahil ang kulay dyan is naglifting. So ang cuticle sa buhok wala na, ang cuticle niya open ang cuticle, so very light na ang buhok. So kailangan yan ng lagyan ng kulay para makapasok sa cortex sa buhok. Medyo matagal ko na to siyang customer, no, pero medyo matagal din magtumalab yung kulay sa kanyang buhok. Ilang minuto na kami, natapos na ang 45 minutes, pero hanggang ngayon hindi pa rin nagkulay nang dahil sa aking corrector na ginamit. Iba talaga, may buhok na ganyan. Dapat sana ginawa dito is 12%, pero ngayon ang buhok niya is hindi pa nagkulay, pero hindi naman ito masyadong lifting yung kulay niya, para bang lang, light lang kaunti. So ganyan ang ginawa ko. Pero bago mag-color ng buhok, ganito, di ba, ng half inch, wag kulayan pati yung sa anit niya para hindi siya magpatsing-patsing, parang may line ang kulay. Ayan, tingnan niyo ang buhok ni ma'am, di ba, super lambot. Ayan, makita ninyo. At saka yung kulay niya parang nagpantay na, hindi katulad kanina. Iba talaga ang color ni Igura Cool. Matagal siya nag-light ang buhok ni ma'am kasi yung buhok ni ma'am, para bang hindi naman masyadong malaking strand, pero super maitim. Ayan, na may kulay na. Iba talaga si Igura Cool. Hindi mo makita ang kulay pag medyo na may kulay, pero mabanlawan mo, ayan, makita na siya. Ito na ang resulta kanina sa kinulayan ko na buhok ni ma'am. Sa root star ang buhok niya na kinulayan. Ayan ang buhok niya, oh. Medyo matagal na tong
nakariban. Pero ayan ang resulta niya. Gi-blow dry kaunti, pero hindi naman pwedeng hindi i-blow dry kasi medyo basa. Yan na ang resulta. So maganda ang buhok. Ganyan ang Swarovski product, lalo na si Igora Royal Gold. Super ganda ang buhok. And sa lahat ng nanonood sa aking YouTube channel, paki-subscribe, like, comment below, and thank you for watching. Bye!